Maulap at maulan pa rin ang buong Metro Manila mga ka-wonder. In this episode, we will delve into the street food scene of Quiapo, Manila. Time out muna tayo sa lahat ng kaguluhan na nangyayari sa ating bansa. Dahil maulan, syempre masarap kumain. Para matakam kayo lalo, halina at panoorin ang iba't ibang nauusong street food dito sa Quiapo, Manila. With less talk but more on the raw sights and sounds of the Metro, let's go! Sa amin yan, dalawa. Gusto ko niya. May isang tapa. Isang tapa. Kumalog ko ulit. Kumalog ko ba ulit? Kayo? Kumalog ko lang ulit. Ay, nagyan daw tayo ha? Ito po. Tama kasi ako. Kaya ginit na lang tayo baka makapasok ang customer natin. Tama. Tama na lang. Oo. Piso lang nga natin. Tapos picture mo, dalawa. Piso isa. Subuhan kita, ano niya?
Okay po. Dito 30 po dito sa baso. Mainit pa, mainit. Ay, naabot siya kanina pa sa iyo. Okay ang pangalan ha. Lemon ng ina mo. Yakult saka lemonade. Bebente na lang rambutan, bebente na lang. Bebente. Bebente lang. Marami na yung bente, be. Ito, 10. Sobrang isa. Special ka. Bente. Bente lang, bebente lang. Bente lang, bente lang. Bebente lang, bebente lang. Ayan, napili na kayo, kain na kayo, napili na! Ang puntasan na ito sa kanyang nanay na si Lola Esther. At ito ang nakikita natin na kauwang na ngayon ay ang kanyang anak na si Ate Patty. Diba? Ang third generation na. Guys, kasama natin si Ate Patty. Bakit po kayo nakatawag mo yung kaya pa? Nahanap na isang dinudumog na fruit stand at talaga namang naintriga ako kasi yung ganitong tindahan ay nakikita ko lamang sa Thailand at fortunately hindi na natin kailangan pumunta ng Thailand para makatayin na ito dahil ito, yung fruit stand ni Aling Aileen ay nagbebenta ng masarap na dragon fruit. At yun nga, sobrang patok at tinatangkilik naman talaga ang juice stand ni Aling Nene dahil bukod na sa mura, masarap, healthy at natural pa. Hindi ba kasi sila gumagamit ng kahit anong powder o kahit anong dragon fruit flavoring para mapasarap ang Tatlong gulaman niya, magkano na po ito? At saka dalawang tubig. 385. Ha? 385. At saka tubig, dalawa. Ay, tatlong gulaman. 315 lang pala. Anong overload? Total. Ilan? 15. Isang palabok. Okay, tatlong G ha, dalawang water ha. Okay, parating na ba? Ako. Parigos ka mo, parigos mo. Kanila na. 160. Tentog lang. Palabok may putin. Wala. Ito.
dalawang may itlog, 150, 50, 180. Ano kuya? Nangangalay, 50 rin. Paano yung tingin sa kabisi? No, Ane? Oh, hello, number po. Ika, number. Eh, Ika, tayo, hindi. Ika, Okay na ba? Eh, nakapi mo, black? sa akin ano? Paso niya. Boys, po. Gata sa akin. Ay, tayo, wag na makaroni. Malabok na lang. Ay, palabok ba yun? Ayun pala sa utanghon pala. Sa akin ganito na eh. Hindi kayo si overload. Yung ganun. Baha. Sakto lang. May kutsara ka po, si Dr. Ngayon gusto kong ibahagi sa inyo kung ilan sa mga pasyente ko na nakaranas ng stroke ang nakabalik sa mga Baby ko na yun. Overdose na siya. Wala ang lighter, nakalagay ka. Isa pa, te. Ay, isa pa. Isa pa daw. Huwag na Hindi ko nga alam sis eh. Boleh kau cip belasan boleh sponsor belasan. Benar nih. Magkano to? Ay, papalit pa lang ulit ito. Kuya ko isang toge. Di ba pwede ano kalahati? Mabangoran. Ayoko mo marami. Sige, ito na lang. Lima. Pagsama na yan. Apo yung ano lang po, yung medium lang. Kita natin malulungan ha. Sige lang po. Yung medium lang po. Baka may ano ka ma'am na 10. Sila kuya na yung nakapasok.
Lahat ng klase. Saan po yung banda tumadaan? Okay, magsamtama isa kayo. Bilang kayo. Dalawa lang silang. Isla pumanapin ng daliri ng Diyos, at kabilang ng puso Diyos na Jose. Isla ng Apos ko, isla ng Rome, isla ng Kalamoy ni Diyos na hindi na kalagulunan sa iyo. May pag-iyong nawa namin ang pagpapulis na kararalan sa pamagitan ng iyong dahil Panginoon Yesu Cristo. Sa pamagitan ng Cristo kasama niya sa Kanya, ang lahat ng palagayang papuri sa iyo. Diyos ka ng makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. May kasalanan lang na sinasabi ko rin. Asan yung sauce? Hindi na tayo ulit. Ayun po palagi na. Mamaya pag-uwi nun, mabili. Gutom yun. Gutom. Alam mo ano kayo? Hindi kayo wag na ganun pa rin. Walang bago. Walang yung bago. Smile ka sa camera ha. Gaganon ako sa'yo, angat mo. Okay, standby. Sa pasige, huwag mong titingnan yung ano. Para nakatingin ka sa pagkain mo, pag angat mo. Tingin ka na lang sa camera ko. Okay.
guys, oh. Ay, powder. Baka si powder yan. Ano mo? Pa naman. Oo. Grabe kuya, sobrang dami nito. Hindi ka ba nalugi nito? Friend, ito yung Thick Milo Friend Honey Patties. Bali friend, 100 pesos, 1 liter na. Friend, grabe, lahat ng toppings nilagay niya dito. Sobrang sulit. No wonder kung bakit ang dami bumibili. Grabe. Friend, oh, ito 100 pesos nilang friend. Meron na tong Ferrero. Meron na tong stick ko, may mix na to, may malos, may sprinkles. Tapos meron pa tong Al Capone and strawberry na brownie. Sobrang mura. Grabe friend, kung mahilig kayo sa sweet friend, panalo to. May mallows pa. May mga nips pa to. Ayun o, may mga Al Capone. Grabe, ang laki nito. Friend, oh, hindi tinipid sa Thick Milo. Friend, may Oreo pa, isang buo. Grabe friend, oh, may stick ko pa. Ayan friend, oh, may Maltese pa to, tapos isang buo yung nilalagay. Grabe yan. Ang sulitan nito for 100 pesos. Pwede pa kayong mag-share. Kasi 1 liter na. Harap. Friend, kung hindi ganito kalaki yung Thick Milo nyo and ka-overload, wag na lang. Grabe, pagkamura. Friend, kung mahilig kayo sa Thick Milo, dayuhin nyo na to. Grabe, 100 pesos. Dito lang to sa Ideal Los Santos, Sampaloc, Manila. Hanapin nyo lang yung Patties Thick Milo. Sarap no? Only 100 pesos ang mapa. Napakasulit lang, ganyan kalaki. Branded pa yung mga toppings na nilalagay ng mapa. Yes! Bago gusto ko tirahin. Ayan o. Kuya, magkano yung ganyan? 100 pesos lang? Grabe. Ano yung lahat ng toppings na? Yes po. May ano pa, may special almond meron pa po isa. Wow! Ang mahal niya na. Gusto po namin ako. Grabe, 100 pesos lang yan, friend, no? Ano po yung bestseller niyo? Ano yung overload po na? Overload na Thick Milo. Ano yung all toppings na? Wala na po yan. Pero po nakikita nyo, sa inyo na po lahat. Aha. Sige po, order po ako ng isa. Grabe, may tinipid oh. Wow! Grabe, 100 pesos lang oh. All toppings na. Kasama din po yung almond. May nips pa. Grabe, 100 pesos. 1 liter na. Wow! Ayan, friend, oh. Ay, nay. Ano pa yung mga tinda niyo? Ayan. Magkano po yung chips? 3 straws. Okay, magkano ito? 20 po. Then isang fries, isang 3 straws, and potato chips. Apo. Ano po?
Thank you. Pwede na to, okay na. Thank you po. 100 na naman. Ano po? May isang naman.